Hello guys! In this video, I will show you how to create a table in HTML. Okay, the first thing you need to do is create a HTML document. After creating an HTML document, we need to input the title. And the title of my HTML will be HTML table. And after creating the title, we can now start creating HTML table. So inside the body, press tab to indent, then control enter, type table. And then under the table opening, input closing table. This tag means we are creating an HTML table. So inside the table tag, type tr, which means table row, and then closing tr. And then inside the tr tag, we can input th, which means table heading. And we need to close table heading. Okay, now, meron na tayong table tag. Then sa loob ni table tag, meron na tayong row 1. So ito na si row 1 natin. And sa row 1 natin is meron tayong isang heading. For example, ang gagawin kong heading is name. Okay, after the name, magde-declare pa ako ng another heading. Susunod ko na heading ay age. And then, I will just copy this. Then, address. Okay, so let's check. Punta tayo sa folder ng HTML natin, then open natin. Okay, ngayon, nandito na si name, si age, and si address. Pero, hindi natin ma-sure kung nasa loob ba siya ng table kasi wala pa siyang proper design, wala pa yung borders, wala pa yung paddings, and wala pang laman sa heading. So, heading pa lang to, wala pa tayong table data. So, let's get back. Okay, ito na si row 1 natin, then I will add another row for the table data. Okay, tandaan tr is for the row, then th for the table heading. Ngayon naman, for the table data, we can input td. So, ano ba yung magiging laman ng name natin? Siyempre, dapat ang content niya ay isa ring name. And I will input my name, Jasper Garcia. And I will close. Okay, I will just copy this, then control paste, and I will input my age. Okay. And now my address. Okay, ngayon meron na tayong row 1, meron na rin tayong row 2. Now let's check. Okay, as you can see, ito is table heading natin, which is the row 1, then ito si row 2. Ito yung table data natin. So ngayon, meron ng isang table, meron ng headings, meron ng data, but wala pa yung design. Before we proceed to design, lagyan muna natin siya ng iba pang data. And ayan, nag-add na ako ng another table data. Then pinalitan ko rin si address ko. Kasi address yung nakalagay kanina. So, ito si row 1 natin. Ito ang row 2, row 3, then row 4. So now let's check. So, nandiyan na si Jasper Garcia, then si Cesar Muñaño, then si Liza Soberania. So, andyan na rin yung age nila, then yung address. Ngayon naman, let's try to add design. So, balik tayo kay Notepad, then, ang gagamitin ko po ngayon ay embedded CSS. So, dito tayo maglalagay ng CSS sa loob ni HTML document. Okay. Inside the head, we need to type the tag style. Then, ang attribute dapat ni style ay type. Ang value ni type ay text or CSS. Okay.
Ngayon, we need to close the style. So, tandaan, kapag nag-open tayo, dapat laging may closing. Okay, ngayon naman ay gusto ko siyang lagyan ng, syempre para magmukhang table, kailangan may borders. So, tatawagin ko si TD and TH. So, this is kind of selector which is a group selector. Dalawa yung tinawag ko na tag. Si TD, which means table data, and si TH, which means table headings. So, ang lalagay kong design ay table border. That's why tatawagin ko si border, property ni border, then ang value niya ay 1 pixel, and then solid. So, ang kulay niya na gusto ko ay color black. Gagamit ako ng hexadecimal color, which is DDD, and semicolon. Okay, let's see kung gumana na yung code. So, balik tayo kay browser, then refresh. Okay. As you can see, nagkaroon na siya ng table border. Pero, hiwa-hiwalay yung border niya. So, ang next kong gagawin ay tatawagin ko si table. Ang gagawin kong property kay table ay tatawagin ko si border collapse. Okay, kung papansin nyo guys, lagi kong ini-indent kada isang tag. Kasi para mas mabilis ko siyang makita or mas mabilis kong mabasa si HTML document ko. Ang value ni border collapse ay collapse. And let's see. So, ayan. Naging collapse na or hindi na naging collapse yung mga border natin. So, nagdikit-dikit na siya. So, mas okay na siyang tignan kaysa yung style niya kanina. After nito is, let's try to add width and paddings. So, punta tayo kay table, input natin si width, and 100%. And TH and TD naman, paddings, and then 8 pixel. Okay, let's check. So as you can see guys, naging 100% na yung width, which is nasakop niya na yung buong HTML page natin or yung browser page natin. So nagkaroon na rin siya ng paddings or yung space between sa mga border or sa isa't isa. So mas naging maayos sa tignan sa table natin. Ngayon, let's try to center yung lahat ng laman ni TD. So balik tayo dito, then tawagin natin si TD. Then inside the TD, text align. Then center. So let's check. Okay, kulang pala si center. Yan. Now let's check. Okay, ngayon is naka-center na si table data natin. Tandaan nyo guys, si table heading ay lagi po siyang automatic na naka-center and naka-bold. So hindi nyo na siya kailangan i-center if gusto nyo siyang i-center. Kasi automatic na siya, then naka-bold na rin siya. Ngayon naman, let's try to add colors. First, lalagyan ko muna si table headings ng color. Okay, lalagyan natin ng color sa headings. We are using descendant selector. So, tawagin ko sa table, then TH. Descendant means lahat po ng nasa loob ni table, na table headings ay magkakaroon ng design. So, let's try. Background color is equal. Then, ang gusto kong kulay ay black. So, black. And
And then, gagawin kong color ng font niya ay white. Control save, then let's check. Okay, as you can see, nagka-color na yung headings natin ng black, then ang font color niya ay white. Ngayon, let's try another code. Burahin natin to. Then, itong code na to, guys, ginagamit siya kapag gusto mong lagyan ng odd and even style, yung background color. So, tawagin natin si table row. Table row, then colon, and th, child, even, then curly brace, closing curly brace. Okay, ngayon is meron na tayong even. So, ito yung rows na even yung number niya. So, ano nga ba yung mga even numbers? Is the divisible ba siya by 2? And now, add. Okay, in the even row, pwede tayo maglagay ng background color. For example, ang background color ko ay hashtag EEE, which means gray. So, copy ko lang to. Punta naman tayo sa add na rows. Then, DDD. Or, ano bang magandang kulay? FFF na lang para white. Then, let's try. Okay. Ngayon, ang add row natin, for example, si row number 1, then row number 3, ang kulay niya ay white. That's why, white po yung kulay niya kasi dineclare natin sa CSS natin, FFFF means white. Then, EEE means gray. So, mga even number natin, 2 and 4, second row and fourth row, even number siya, that's why naging gray siya. So, ginagamit po itong code na to kapag gusto nating lagyan ng kulay si even row, then si odd row. Ngayon guys, is marami po tayong pwedeng gamiting properties or pwedeng gawing design ng table natin. But in this tutorial, is ito lang po yung papakita ko. So, kayo na yung bahala mag-explore kung ano ba yung mga design na gusto nyo pang i-add. Okay, ngayon, kung may magtatanong, Sir, paano po pag gusto namin ay dalawa yung laman ng isang heading ko? So, punta tayo kay heading. Then, lagyan natin siya ng attribute na call span. Then, ilan yung gusto idagdag? For example, is dalawa. Ang address. May home address, then may present address. For example, is ang home address ko ay Calamba City, then ang present address ko ay Cabuyao. Control save, then let's check. Okay, as you can see, kusa na pong nag-adjust si heading natin para sa second call span niya. So, sa second data na ilalagay natin sa kanya. This is my home address, for example, then this is my present address. Okay, now, pwede rin po natin dagdagan si address ni Mr. Cesar Muñaño and Miss Liza Soberania. So, let's try. For example, is si Miss Cesar Muñaño ay nakatira na sa Malacanang. Okay, mas bagay pala siya kay Cesar Soberania. Si Cesar Muñaño ay nakatira na sa Gubat. Okay. Ayan. Nagkaroon na rin ng another data pa si address natin. So, if gusto nyo mas maraming call span, you just need to change this number, itong value niya. And, kailangan naka-declare si attribute call span, then value.
If may magtatanong is, sir, paano naman kapag row span yung gusto naming dagdagan? So, let's create another table. And now, nakapag-create na ako ng another table. So, in my first row, lalagyan ko pa rin siya ng headings. Okay. So, dalawa yung gagawin kong heading. Ang unang heading ko ay day. Second one is subject. Then, mag-create ako ng another row. For my second row, ang ilalagay ko naman sa day ay Monday. Gagawin ko siyang table data lang. And this another one, gagawin ko rin siyang table data. So, for Monday, for example, ang klase ko ng Monday ay web dev. Okay, ngayon let's try to add BR para magka-break line siya or magka-space in between two tables. Ngayon let's check. So ito na yung unang table natin, then ito yung second table natin. So paano kung dalawa yung gusto kong ilagay sa row na to? So balik lang tayo kay Notepad, then punta tayo kay table data. So, kay Monday, dalawa yung ilalagay ko sa kanya. So, I will declare row span, attribute na row span is equal to ilan. Okay guys, nakalimutan ko lang i-close. So, ayan guys, pansin nyo kahit ako na nalilito pa rin or nakakalimutan ko pa rin mag-close ng mga tags. So, dapat kayo, maganoon din. Dapat ay mabilis yung mata nyo or magaling kayong kumilatis ng source code nyo kasi dyan nag-uumpisa yung mga error. Then kapag dumami yung source code nyo, mahihirapan nyo na siyang hanapin. Lalong-lalo na dito kay Notepad, hindi po siya nagsasabi kung nasan yung error. Ngayon, isa-declare na natin si row span, then ang value niya ay 2. So, create another row. Then, ang table data nito ay comprog. So, let's check. Okay. Ngayon, isang row natin ay meron tayong dalawang table data. Kasi dineclare natin kay Monday na ang row span niya ay dalawa. So, dalawa yung masasakop niya na row. Ang problema is, nakikita niyo yung design, nagkaroon siya ng gray. So, ang nangyari ay, balik tayo kay CSS, sabi dito na lahat ng table row sa loob ng document na to, or ng body na to, ay magkakaroon ng background color na F sa mga odd and background color na E sa mga even. So, ang gagawin natin para hindi siya magkaroon ng color ay, so, anong gagawin natin para hindi magka-color ng gray si table 2 natin? Ang gawin natin is, let's declare division. So, division means i-divide natin si table na to kay another table. Okay, then punta tayo kay tr even, then kay tr odd. Let's input division. Ang nangyayari is nagiging descendant selector na to. Which means division, then ang mga descendant niya ay lahat ng nasa loob niya na tr na even, and division dito na lahat ng nasa loob niya na tr na odd. So let's check. So ayan, nawala na yung kulay ni table. And finally, ngayon naman ay lalagyan natin ng caption. So, ginagamit po natin ang caption para malaman natin kung ano ba yung table na yon or ano ba yung data ng table na yon. So, ang gamit po natin na tag caption ay, syempre, from the word itself, caption.
For example, ang gagawin ko ay student list. Okay, then I will just copy this. Then, sa another table ko naman ang lalagay ko ay class schedule. Control save. Then let's check. So, nagkaroon na siya ng caption. So, in my first table, ang ginawa kong caption ay student list and the second table is class schedule. So, ayan yung mga basic tags na ginagamit sa pag-create ng table. And ito rin yung mga basic na element na pwede natin gawin or pwede natin i-design sa isang table. Ngayon, after ko yan to is kailangan ko siyang lagyan ng comment. So, tandaan guys, based sa rubrics natin, may grade ang mga comments. So, every time na magagawa tayo ng program, make sure na malagyan to ng comments. For example, this tag is used in creating a table. Okay, I'll just copy this, then row 1. Row 2, and so on. And TH means table row, ay table headings, then TD means table data. Okay, tandaan kapag magpapasa kayo ng mga program sa akin or ng mga HTML document, make sure po na lagyan natin to ng proper comments para magkaroon kayo ng another score or plus score sa mga activity nyo. And that's all. If you have any question regarding sa topic natin ngayon, you can message me in Teams. Goodbye and thank you.